Naarami iti umuna a Bigan Road Safety Convention nga naangay iti University of Northern Philippines Gym, Barangay Tamag, Bigan City. At ito yung imatendar ni Arturo Atoy, Santa Cruz, Presidente ti Motorcycle Philippines Federation. Kaming iti Land Transportation Office na dumaduma nga grupo dagiti motorista kang ronaan iti Jet Rider of the Philippines. Ngayon dadaulwan iti Presidente da Anibong Pebenito. Iti gandat na daytoy a programa ket no kasano ka importante iti pinagusar iti helmet ken panaganad iti panagmotor. Aditan nga nang tedmet ti mensahe ni Vice Mayor Ryan Singson iti siyudad Abigan. May gusto lang po akong ipaliwanag o ikwento sa inyo. Since ako po ay naupo bilang Vice Mayor ng Bigan City at bilang isang rider rin, so pinush ko po itong helmet ordinance dito sa siyudad ng Bigan. Kung naalala na po dito sa Bigan, ginawang ordinance na yan. Ang problema lang na repeal dahil yung rason nilang riding in tandem. Ngayon, binalik ko. Takot-takot na batikos ang nakuha ko. Sana, kaya nagpapasalamat ako sa mga organizers ng First Bigan Motorcycle Road Safety Convention. Sana sa paraan na to, maliliwanagan yung mga tao tungkol sa helmet at sa safety ng mga riders. Parati kong sinasabi, unang-una, mas mahal ang hospital kaysa bumili ng helmet. Alam po natin yun. Naangay pa iti motor show. Nga ditan nga nagbibinalubal, digiti nagmamayat nga motor. Nagmalmalim iti napasamak nga aktibidad. Ususuleta, nakapinpintas dito first Bigan Riding Safety Convention. Dito iti siguro mang tulong kenya kon ta may pakita me ken giji tao or kaadwan kasano ka importante ti riding safety. Dito riding safety convention hanlaing ti para motor ken da kano pay may paralugan. Four wheels na kun kunada. So dito mga ipakita me kasa DJ ordinance na inaramid ko na helmet ordinance. So danto may laing ti mga explain no kasano may ka importante na ada helmet tayo. DJ helmet ordinance as a legislator na aramid ko di trabaho kon awan gamin yan ti opisina or capabilities ko na ag-implement. Ngayon, nagpatang kami gini Apo Mayor Evan, since ti clamor nga rod ti kaadwan is handa kaya dito yung helmet ordinance. So kami pa ipapublish or hampay ma-implement. Ngayon, dito nga rod ko na, kasi dito yan, at dati ito seminars, convention, ipapakita tayo melang or ipapakita da kasano ka importante ti agosar ti helmet. Dito po, hopefully next riding safety convention umay kayo amin ma-explain dami ken masorsorwan dito kailyan tayo kasano ti defensive driving mamman yun to may amin na defensive riding ken safety regulations. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.